Kabit na natin. Tornilyo niya sa ilalim. Kabit muna natin yan. Okay. Kabit muna natin yung kabit. Ito nakakabit na. Sasakit natin yung sakit dito. Baba. Pwede natin na hindi siya magdikit kasi may mga ano to, pinutulan ng wire. Yan. Ito kung gagawin natin. Kailangan wala leak ng hangin. Walang leak ng hangin. Set up ko muna itong pampaandar natin na pump. So gamit ko is fuel pump ng multicab. So sisit up ko muna ito para supply natin ng gasolina yung carb. Start na natin, nakaswitch on tayo doon sa loob. Agasan natin konti. Piga lang. Yan. Start. So bumaba na. May minor na siya, no? So yung fan natin naka-direct pa din.